Buenos días, señoritas y señoritos. Uh, I'm promi as promised. I am back to uh, cover some more or to explain to you or analyze uh, portions of uh, the uh, press conference uh, former President Joseph Estrada gave to uh, to the City Media. at uh, midnight last night. At ngayon mayroon siyang uh, interesting revelation nasa location ni ni uh fugitive Pastor Apollo Kibuloy at uh, quite interesting uh, uh binanggit niya yung hiding place ni Kibuloy kung saan at uh, pati yung strategy ni Kibuloy kung uh, kung paano siya nagtatago at da, uh, kaya kumpiyansang kumpiyansa si Kiboloy yung anong manera ng pagtatago niya, sino nagtatago sa kanya at uh, da, uh kaya kumpiyansang kumpiyansa si Kiboloy na hindi talaga siya mahuli-huli. Sabi nga ni Duterte, by that time mahuli siya, yung nanguhuli sa kanya baka na-convert na sa Kingdom of Jesus Christ dahil sa tagal na Nag-aabang sila sa Tamayong, yung glory mountain ni Kibuloy na ekta-ektarya ang laki. At sa tono rin ni former President Duterte, mga, mga tao ni Kibuloy ang nagtatago sa kanya. At uh, binanggit rin niya yung legal problem ng gobyerno. Uh, kung saan, uh, kung saan man nagtatago si Kibuloy dapat uh, maglabas sila ng uh, search warrant para diyan. So sa daming bahay diyan sa Tamayong, uh, it will, uh, until kingdom come na, <laughs> uh, mamamatay na lang si Kibuloy hindi pa mahanap-hanap Kasi yun nga, sa kanya nga yun compound na yan. Kaya nga, uh, on the onset, uh, we would like to again appeal to the Marcos government, parati nyo ginagamit yung term whole nation approach. Eh dapat rin dito whole country approach. PNP, AFP, para troopers, uh, SWAT, lahat igamitin niyo na NBI. Uh, kung nandito pa yan si Kiboloy kasi pwede rin uh, nililihis lang ng atensyon ni President Duterte sa kung saan lugar man nandyan si Kiboloy ngayon. Ah uh, guys, yung mga yung mga sa inyo na na, please, uh, patimbre naman. <laughs> Kasi tahitahimik, natatakot ako pag ganito. Baka wala na naman tayong boses nito or wala tayong, uh, or uh, walang video. Sandali ha, check ko muna guys. Check ko muna kung, kung anjan kayo. Kasi I'm very sure andito ako. <laughs> anjan ba kayo? Are you with me? <laughs> or are you somewhere else ha sandali tingnan natin check natin yung channel natin if it's clear oh klaro naman basta i'm sure i'm here ha kayo naman tell me if you're there okay okay si dennis staples thank you very much nagparandam si dennis staples thank you okay so tuloy-tuloy na tayo so yan na uh, Uh, so sabi niya, ma mahirapan kayo dyan at uh, dahil kinukup-kup siya ng komunidad. Uh, at an ang, tingin ko na pwede rin uh, na kuan lang, binibigyan lang tayo ng kwan, ng false lead. Pero pwede nagtatago si Kibuloy just like uh, si, uh, na, yung namatay ng si, si Ricardo Sulueta na ginawa yung naglilipad lipat from one house to another. And then uh ganun rin si Gerard Bantag na akala natin nasa abroad na pero andito dito lang at hindi rin mahuli-huli because the community is hiding him. Even siguro mga higher official pa, mga police, mga barangay leaders are hiding kiboloy. Sa so dapat talaga uh, Mr. President, uh, wala naman kayo nakukuha dyan. I mean, well, po, uh, sa sa help sa China, okay. Pero economic, kahit si President Marcos nga, sabi niya, inamin niya, wala pa rin siya nakuha sa Amerika. Siguro mga five times na siya pumunta sa Amerika or four times. Sabi niya, uh, kung daw niya ulit, ipa-follow up daw niya yung mga, yung mga trade uh, or investment uh, deals sa Amerika. Itong trip niya doon. So, ibig sabihin, wala pa siya nakuha. Nga nga pa, nga nga. So, uh, bigyan nyo naman ng konting pansin itong mga, mga palpak na kwan yong yung regional director nyo, inappoint nyo sa Davao, si General uh, Alden Delbo, yung pala BFF ni Kibuloy at nakikiselebrate pa ng birthday niya kay Kibuloy. So paano niya mahuli yung tao na nakikiselebrate siya sa birthday at uh, nakinabang siya sa sa pagkagalante ni Kibuloy sa pagkain. <laughs> Kasi sabi niya, hindi na siya nagbe-birthday sa bahay. Sa pagkain. Kung sa tingin niyo may ibang konsiderasyon, kayo nang bahala. Magsabi dito sa comment section. Basta ako, sinabi ko lang, galante, galante sa pagkain. Pero siyempre galante sa pera, kina Jason sa na 1 million a month, sa mga lawyers siya, mga 5 to 10 million a month. So kayo na bahala, mag magsabi, galante rin ba siya sa mga kapulisan kayo na baala magsabi niyan. So, 'yan uh at saka dito sinabi rin niya na parang inadvise rin niya si Kiboloy, even as a lawyer na kung sa tingin mo unfair naman yung magiging uh, magiging trial mo sa korte eh di wag ka mag-surrender. So at uh, most more importantly, uh, sinagot na rin ni former president Duterte yung mga tanong whether tinatago ba niya si Kibuloy. Hindi ko lang makuha hindi ko lang makuha yung figure na sinabi niya kasi sabi niya, di ba, mayroon 100. Hindi ko alam is he referring to the 100 million daw according to, to Kibuloy, although sinabi ng mga nila Arlene uh, Arlene Stone na there's no such thing there's no 2 million reward 2 million dollar reward kay Kibuloy or 110 110 million pesos. Sabi ni Guni, sabi ni Alin, guni-guni lang niya yun. So ngayon, inoffer ni Duterte na kung meron 110 million or 100 million reward in pesos, gagawin ko yan, half, half, uh, half, half a billion or 500 million kung makita nyo siya sa bahay ko. Siyempre, hindi naman yan sa bahay niya. Siyempre, kung nagtatago yan, may mga rest house rin itong si Duterte, may mga kwan rin may mga may mga rest house rin yung kaibigan may mga may mga apartment yung girlfriend yung mga, kahit si Ping Lacson 'yan naalala niyo tagal-tagal nagtago si si Ping Lacson si Senator Ping Lacson di ba nung hinahabol siya ng uh, ng uh, during the uh, Estrada and ano uh, Gloria pa administration hindi rin huli-huli so most likely ay yung sila mangkaw yung mga bata ni ni uh, ni uh, Ping Lakson. so most likely ganin kaya rin malakas ang loob ni lalo na, na nang jan kaya dapat talaga whole government approach eh pati DSWD mga barangay captain kung anong anong lead meron isun uh, ikwan ka agad yun, i-follow up ka agad yun. Maka-timing rin yan. Pero yun lang, kung hindi naghahanap, paano makita? <laughs> Dahil BFF nga, di ba? So wala, wala talaga. Uh, sampal pa rin ito sa Marcos administration. Bilip na sana tayo, pero yung pala, ang kaya nilang hulihin, yung lima lang ko accuse So yun, yung babantayin rin natin po. Yung limang ko accuse na may warad na, ayun uh, na habulin ng kwan at this time hindi na sila pwede mag-bail yung mga Canada brothers and sisters. So tingnan natin na natin 'yan. Uh, baka na next week pa may mangyari diyan. So uh, pakinggan na natin yung uh, portion of uh, hindi na natin i i i kwan ilabas yung video kasi baka i-copyright tayo syempre. Kahit papaano galit na sa atin ang uh, ang SMNI dahil sa mga sa mga banat natin kay Kibuloy at saka sa SMNI doon sa hearing sa sa Senado. So uh, yung audio na lang pakinggan niyo. Anyway, by now familiar na kayo sa boses ni former president Duterte. Oh, let's uh, listen in nung tinanong siya ukol kay Kibuloy. Dali, ayusin natin yung mic. Ayong speaker.

you know as a lawyer I would say that uh, you can go to court and fix your case and post a bail by uh, that would be an option but if you don't if you don't think uh, that you will get a fair deal with this administration because they have been talking about Marcos and everything. Eh, okay, wag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandiyan lang yan sa Tamayo. Malaki lang sa Tamayong. <laughs> o yan, na uh, binanggit na niya na nandiyan lang siya sa Tamayong. Andiyan kasi yung uh yung uh, prayer mountain ni Pastor Apolo Kiboloy pero alam nyo uh, sa ibang sa ibang parte ng mundo ito sa ideal world kasi ibang mundo ng Pilipinas eh, pwede na ito di disbari eh. kasi here you have a lawyer advising a fugitive not to surrender e eh, paano ng batas natin ibig sabihin uh, kung nang rape ako pagkatapos sa uh, galit ako sa, sa tingin ko wala akong justisya sa Ma, sa Marco's administration makantay na lang ako ng another administration para mag surrender or magpahuli or to subject myself to the court so paano pa, paano ng justice system kung pipili pala tayo ng ng administrasyon o pipili tayo ng judge pipili tayo ng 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 kuan ng uh, justice para para harapin ang korte. Di ba? Whatever administration, what, sino pa man ang judge, you have to give presumption of regularity sa court. Sa sa ibang bansa ito, since lawyer si Duterte, pwede talaga ito i-disbar. Pero syempre, dito sa Pilipinas, sa ibang bansa ito, yung kasi ang nag-initiate ng disbarment, yung Integrated Bar of the Philippines. Sana i-share nyo ito para umabot sa mga membro ng Integrated Bar of the Philippines. Kasi if I'm not mistaken, pwede ground ito. Isang lawyer, wag na natin sabihin presidente. Isang uh, dating presidente, isang lawyer, tinuturo isang fugitive, wag na humarap o mag mag-surrender. So, or caddling, a eh, fugitive. Parang, parang tantamount to caddling na ito and uh, crime, crime rin yan. Ha? crime rin yan, kriminalidad rin yan. Tuloy natin. Alam mo ganito yan. Let me let me educate all of you. Ang tama yung malaki yan sa loob maraming bahay. Make sure na sa isang bahay nandiyan siya. Because for every bahay, it should be a different search. Uh, so yun, sabi niya, kada bahay, different search. So, kung 100 bahay, sabi natin, 1,000 bahay, sa dami ng uh, mga tao na, na denggoy niya, so lahat yun, i-issue, kwan mo, hingan mo ng search warrant. Hindi naman pwede, unless may, may uh, pwede mo pwede ka na lang mag, uh, mag, uh, pumasok diyan pero sabi naman ng pa, pa PNP regional director na si Delbo hindi sila basta papasok-pasok kung wala silang kung wala silang uh, A1 information. So, yun, medyo medyo masalimuot nga. Hindi mo pwedeng ba search ang bahay na 'yan. At paghanap ng pastor Kibuloy. You would have to get another rate. Iba-iba yan, marami yung bahay na yan. So mag-ikot mag mag siya dyan. Maghabulan kayo. By the time na matapos na napagod ka na, you will become. Remember. <laughs> remember so, so sa tagal daw so, so at paghirap na paghuli kay Kibuloy sa tagal na, na, na nakabase doon yung mga yung PNP or NBI officials by the time na na nahuli nila miembro na rin siya kasi sa tagal nga kasi yun nga tama nga itong strategy na he's being hardboard by the community which is which is a crime that Dap dapat talaga gumawa ng paraon yung Marcos administration to penetrate the community itself and the government has all the resources to do that kung ginagawa kung gustong gawin ng Marcos administration kung nagpapakita na may hustisya pa meron pa ba ang mahirap kinukulong ang mahirap kinakasuan. Ang mahirap, pinapatay. Kung nag-traffic violation ka o walang plate number ka, i-quan yung sasakyan mo, i-impound. Pero kung Chabit-Singson ka, okay lang, sir. Sige lang, sir. Bayad lang kayo, sir. Ha? <laughs> Ganun lang. Pre-promotion pa. Pero kung mahirap, wala. Kawawa. So wala. This is... This is uh, the state of the nation under the Marcos administration. Walang justisya pa. Wala. Eh, alam mo, ang buhay ng tao, tayo naman simpleng lang. Eh. Katoliko, trabaho tayo, prayer, that someday, pag namatay tayo, awaan Diyos, punta tayo ng langit. Diba? ba? O gusto ninyo sa si imperno? <laughs> imperno ang gusto ninyo? Oh, bahala ko yun. Ngayon, kahanap ninyo, Di hindi yung mahanap. It's a... Ewan ko, tamayo, malapit dyan na

if you can't find people over there, I'm uh, raising the ante. Kenapa mungkin anda boleh 100? I'll make it 200,000. Ah, 200,000 lah pala. Oh, um, uh, 300. 300,000. 500,000. Ibuhos 500, <laughs> ko na yung pera ko para maligaya kayo kung makita No, pastor, pastor, ito na ang aking... Pagpapagod ang damahe ng ito. Kasi ko, kasi kiyo, torna ko Yung pagka-administrator nyata, no? Kasi sa kasi pag <coughs> you didn't <get> it, huh? <laughs> uh, administrator the administrator is that we that around now you're probably in hiding so somebody has to see the over see the management of the kingdom to so preserve the kingdom not. not to go into waste. Sayang, nandiyan na yan. Insulto talaga ito sa mga miyembro. <laughs> ang ginawa administrator, yung hindi member, yung mga habang iba dyan, nagpakamatay na lang, nagsacrifice, namatay na lang dyan sa kasi serve kay Kibuloy, hindi pa ginawa ang administrator. <laughs> Kaya magising na kayo! Mga KOJC, tayo lang tingin sa inyo. Si Duterte lang mahalaga sa kanya. Tayo lang kayo, mukwan lang kayo. Sex object, uh, alipin, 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 makatatanga-tanga. Nakita nyo, kuan niya, tinitake advantage nanya niya yung poverty nyo at kawalang edukasyon nyo. Yun lang. Kasi kung matalino kayo, hindi kayo maging membro dyan. <laughs> In the first place. Diba? Dapat ang reliyon, tinutulungan ka, binibigyan ka. Hindi yung hinuhututan ka. Ha? Diba? ba? Buti kung nakita natin mga Catholic missionaries na uh, gunit-gunit yung mga damit, lalo na yung sana ko nag-seminary, yung Clarissian Missionary Fathers uh, from, uh, from Spain. Wala talaga, kawawa talaga. Kami pa nag ngayon, kami pa mga eksaminaryan na tumutulong sa kanila, uh, tumutulong sa kanila pinansyal uh, sa iba kasi they're really missionaries sa uh, wala talagang propredat, walang luho sa katawan, ganon. Bigay lahat, bigay sa tao lahat. Ito wala, eh. kuha ng kuha. Walang binabalik. Si Pinyen, di ba tinanong natin kay Arlene Stone? Uh, kasi sabi niya, marami mga miyembro. Nung nagagamit pa, yung useful pa sila kay Kibuloy, binibigay nila yung buhay kay Kibuloy at hindi na nag-asawa sa pagsiserve sa church, sa paggawa ng mga clerical jobs na libre, lahat-lahat, gano'n. Nung nagkasakit na, pinabayaan na. Sabi ko, meron ba na itayo na hospital? si Kibuloy para to take care of his sick flock. Wala. At sinasabi pa raw, eh, kung may namatay na very loyal miyembro, sasabihin, oh, pagdasalan natin siya. Buti pa siya. Nakap na kasama kay Lord. <laughs> Pero bago, bago umakyat yun, naghirap naman. Dahil walang gamot, walang doktor, walang nag-aalaga sa kanya. Kasi ang style ni Kiboloy, sirain, i-break up talaga yung pamilya kasi alam niya, yung pamilya ang mag advice Let's say, anak mag advise sa nanay na ay, niloloko lang kayo dyan or ay, niloloko lang mga tatay mag advise anak. Kalokohan yan. So, gusto nila, humiwalay ka sa pamilya para hindi ka ma, na, ma hindi ka magising, hindi ka mauntog. Bulag ka pa rin forever. So, Uh, in your old age, wala, wala mag-aalaga sa'yo. Wala mag-aalaga sa'yo. Well, dapat ginawa naman may mga hope for the elderlies. Pero wala eh. Di ba, in fairness, yung Iglesia Ni Cristo, meron na uh, hospital, new era, dito sa Commonwealth, malapit sa amin, sa other house namin, dyan sa Commonwealth. And then, uh, meron rin yung Catholic Church, meron rin UST Hospital. May mga hosp Maraming hospital ang mga Catholic organization eh. Pero ang Kingdom of Jesus Christ, may pinakamalaking stadium at 13 billion, mas tinalo pa yung salaki sa stadium ng Iglesia ni Cristo, pero wala ni isang clinic lang man. Yan ang kibuloy nyo. Kaya please share this vlog para sa mga kwan, sa mga miyembro ng KOJC o kahit sa iba baka in case meron silang miyembro magising lang man mauntog lang man kayo <laughs> alisin niyo rin yung mga helmet niyo okay tuloy natin kingdom o God bakit mo yan

Kasama lang kailangan ko. <laughs> <laughs> Yun na. Gusto, gusto niya pumunta roon sa kwarto niya sa sa kingdom. kasama, kasama lang ang kulang. To. so ibig sabihin, kung <laughs> tuwing nandun siya, meron siya pastoral doon. <laughs> Grabe talaga. Ginagawa lang nila sex object yung mga babae. Pambihira itong dalawa. Siyempre, bakit naman hindi ba, hindi mayro, hindi siya bigyan ng kwarto doon? Eh, sa kanya rin yan eh. Sabi ni Senator Trillanes, Laila de Lima, di sa Ontiveros eh. Pera niya ang uh, bumuhos dyan para hindi traceable at hindi makumpis ka sa abroad. Kasi nakita na niya yung Swiss account ng mga Marcoses nung na-prove ng Philippine government ng PCGG, Presidential Commission on on Good Government, na nakaw na pera yun, na billion-billion, binalik ng uh, Swiss Bank sa Pilipinas. Kung baka, gobyerno na ng uh, Switzerland ang tumulong para ibalik. Kaya love na love ko yan, Switzerland. Eh. Pabalik-balik kayo ako dyan. Kasi ganyan sila. Kaya natakot na yung mga, natakot na si Duterte, baka ibalik rin yung pera na na nakatago sa Swiss accounts. So nilagay niya dito <laughs> sa Kingdom of Jesus Christ uh, kuan na uh, ka ah uh, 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 na ano pa to parang palasyo, parang kuan. Parang uh, resort. So that's why siya ang ginawang uh, administrator. That's according to Senator Risa Trillanes at

pinag-aralan niya kasi American law. Uh, rendition ang uh, tanong sa kanya, yung, uh, yung ikit na pindaw <laughs> or sa pilitan na uh, kunin si Kiboloy uh, uh, against our laws, di ba? Pero, but it is possible may rendition. Pero tingin ko, we will post a ban talagang um, uh, umbilable. Ang umbilable ay uh, may uh, fugitive. Pero umbilable tapos it, gets its liberty. I, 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 I don't think that there will be a sabi ko naman sa kanya, huwag kong nawala, anyang release na ng Amerika. Sa tumero na tawagan mo ako. So, so, you, you, to... so kahit si Duterte hindi na sa rendition. Guni-guni <laughs> lang talaga ni Kiboloy yung rendition, rendition na yun. Bakit naman na gagawin niya ng Amerikano? Kasi ngayon, in the age of social media, babanatan sila niyan. Human rights abuse yan eh. At saka kwan talaga adju interference and, in, and, intervention at kwan yan sampal yan sa Marcos government sampal yan basta-basta lang nila kukunin kasi ang ang legal process lang natin ay extradition yung yung rendition rendition and extra legal na yan eh kwan na yan ah eh? uh, kahit sa Amerika, hindi naman hindi naman allowed 'yan although ginagawa 'yan ng CIA sa mga secret ops. Pero yung mga sa issue na hindi high profile, yung mga wanted na mga terorista, ganun. pero hindi yung high profile, mga political personality or in the case ng kinikibuloy, uh, religious personality, mapabanatan rin Amerika niyan. At ma-insulto -ma, uh, ma -ma si Marcos kasi hindi niya ang batas natin, which only allows for extradition. Again, yes. uh, you are facing to surrender if that is not. You, have... you are to the advising to surrender if that is not. Wala rin gusto ng lahat. Wala. Wala ako kasi pastor ako, edukado na tao. Alam nung na ano. Hindi nung... kami nang istorya ng buhay niya. About, rest arrest and everything. Uh, anong gusto niya sa buhay niya? Okay lang. <laughs> So Ngayon, naroon ninyo ako sa Anze Pastor. Gusto nyo nang yes talaga? Yes, yes. yes. <laughs> Ewan ko, pagpag lang -pag -pag siya, tama yung... Yun lang naman ang refuse niya sa sanctuary. Wala naman siya ibang bahay. Yan lang. Tama yung, wala akong nalaman na he is comfortable in his tamayong sanctuary or itong kingdom compound niya dyan sa airport nila. Well, Franco, yan talaga ang nalaman ko. Nakuna. Nakapunta sa siya ng Manila kung anong, anong saan na lugar. Wala akong alam kung may mga bahay ka doon. And I must profess my ignorance. Is <laughs> I, I <know>, Assassination <laughs> doubt. Maybe because was his idea. that is the is his belief. So yung sabi niya yung assassination possible kasi in hiding kasi sinabi naman ni Kibuloy Ki na lalaban siya di ba Although yung mga miyembro niya nilaglag na siya ikaw lang mag-isa lumaban gusto pa kami mabuhay <laughs> hindi naman kami nag-enjoy ng uh, ng uh, buhay pa kagaya mo na solve na solve sa lahat ng bagay <laughs> alam nyo na yun <laughs> so, thank, you, thank you thank you last two questions the mayor, from uh, Sheila Lison, uh, of, of Manila again <laughs> kanina <laughs>

sa holding ng hakbang ng iso sa tago on isolation. Parang ito time din na, na may order na for 60 day preventive suspension si against uh, every governor, akuya ko. Yan ang magandang panong Ayan, another issue na yan. We will be, uh, we will be uh, discussing that uh, later on. Uh, pero for now, uh, ito lang muna yung uh, uh, ukol sa status or latest kay Pastor Kibuloy from the side of his uh, best friend. So, in summary guys, nakita nyo na na sinabi niya na uh, nandyan lang sa tamayong, uh, hiding among his flock. Pwede wala dyan sa tamayong, pero pwede kunan dito pa sa Pilipinas, he's hiding sa mga miyembro ng uh, ng KOJC. Kaya di ba sa Amerika ito, kung sa Amerika ito, ilalagay na yan ng mga spy ng Amerika sa, sa, or mga intelligence officer sa mga komunidad kung saan maraming miyembro ng uh, KOJC. pwede dito sa Luzon, pwede dyan sa Visayas, or pwede dyan sa Mindanao. Maglalagay na yan as para as Sulu kung kailangan, as far as Apari. So if that that is if we still have a functioning government and a functioning justice system. Alam niyo potentially tama itong sinasabi ni uh, ni President Rodrigo Roa Duterte na kung marami nagtatago kay Kibuloy, kumbaga kung, kung totoo nga 7,000 talaga a uh, 7 million ang miyembro niya, eh, mahirapan talaga ang gobyerno hulihin siya. Remember we have uh, we have uh, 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 thousands of islands dito sa, uh, uh, ay, sa uh, Pilipinas. So, naalala ko yan, yan nangyari yan dito kay Kibuloy sa uncle ng asawa ko. Uncle ng asawa ko. Kaya, kayo dyan, yung mga magtatangkang uh, uh, gawan ng masama kay bat o sa pamilya ko mag uh, pakinggan nyo to pakinggan nyo to at uh, mga vlogcast ka ka bat mates i-share nyo to para duma, uh, umabot dyan sa mga magpaplanong gawin ng masama kay vlogcaster yung uncle ng uh, asawa ko ay si uh, uh, Rizal Ali if the name uh, rings a bell siya yung lumaban sa buong Philippine Armed Forces nung nagkabaan nung nagkawakawa siege diyan sa in the 1980s uh, dyan sa Sambuanga City, di ba? Ginawa pa ng movie ni Eddie Rodriguez sa uh, The Rizal Ali Story. So, all the while, akala namin, kaibigan ko si Batalya, I never met Rizal Ali, but he's the uncle of my Muslim wife. He's a tausug, he's a fighter. He's a fighter. Uh, akala namin, namatay na siya sa encounter, sa gera, pero yung pala, meron na uh, meron na uh, Muslim community sa likod ng uh, kampo ng uh, Philippine National Police, doon PCINP compound pa kasi Philippine Constabulary ah uh, nung taiting nung tay ni, ni Ramos. So yun na uh, uh, binomba na yung lugar, inatake na lahat, namatay na si General Batalya, namatay si Uh, Colonel Romeo Abenda, nakaibigan ko rin. Pagkatapos namatay na yung mga mga tauhan ni Rizal Ali dami nang matay. pero yung pala nakatakas si Rizal Ali, hiding among his uh, supporters na mga Muslims until naka nakapuslit siya ng, uh, ng Malaysia kung saan nahuli siya, pero mga 20 years na siya doon bago siya nahuli. So, uh, kaya it can happen that way kay Kibuloy especially kung binibigyan na uh, protection siya ng mga miyembro niya at uh, at ng mga top leaders natin tulad ni former president Rodrigo Roa Duterte. So, sayang, sayang ang uh, sayang yung mga yung mga dose-dose dosenang <laughs> hindi naman dosena. Pero ngayon apat-apat na arrest warrant sa uh, America, Davao Uh, Pasig, RTC, and Senado. Hindi po lima, apat lang. Kasi ito naman Senado, baka, ah, Kongreso, mukhang merong meron gumalaw dyan eh. Biro nyo, in-order na nila ilabas yung areswaran, pero at the last minute, sinabi, ay, mutin academic na pala kasi na ares, naglabas na pala ng areswaran ang Senado. O sige, dyan na lang sa at Senado, yan na lang, the same, same, same na lang. Yung maganda sana yun, meron din sila ariswaran nila. Di ba Para the more the merrier. Kaya nakita nyo, nagtatumbling-tumbling sila pagbigyan si Kwan, pagbigyan si uh, mga deadline, nag-extend ng mga deadline, ganon-ganon. So sa tingin ko, alam nyo na yung kongreso eh. May gumalaw talaga dyan at the last days. At bakit hindi nila hindi nila itinuloy yung paglabas ng ariswaran? Na-move na nila at na-approve na nila. Ba't hindi sinay ni ni Speaker uh, Martin Romualdez. Ay, ay, ay. Itong kwan talaga, itong kongreso hanggang kailan. Broken institution talaga. Broken institution. So, apat, apat. Na, pero sayang, kung hindi naman maaresto, aresto. So, magagaya lang yan sa nangyari kay Rizal Ali who, who live a long life sa, sa Malaysia. Uh, doon na siya tumanda. <laughs> doon na tumanda, nagkapamilya na doon. So, pero uh, uh, another side of the story is ganyan ang mga pamilya kong Muslim. Uh, sa Muslim side ng asawa ko. Kaya kung meron gusto dyan na may mga instructions na ako sa kanila, hindi lang kayo. Hindi lang namin babalikan kayo, pati pamilya nyo. So, don't provoke us. Kasi Ganito lang si Bat, pa smile smile lang. Pero we are not going to go down without a fight. At kahit wala na ako, uh, my my in-laws will fight for me. Uh, nakita nyo kung kaya ni Rizal Ali labanan yung buong ta uh, buong makinarya ng gobyerno. Ha? Ah, eh what more yung iisa dalawa o tatlong tao lang na may gagawin may uh, gagawing kay Bat. Kaya kay Papa, no, medyo dyan rin, puwera sa faith natin, dyan rin gagaling yung tapang natin. We can, we can play fire with fire. Kung yan ang gusto nyo. At siyempre, ako naman mismo. Uh, I will not go down without a fight rin. May mga baril naman tayo. So, yun. Yun lang. <laughs> Side story lang yan. Kasi yun nga, we are... Uh, kaya nga, ang, ang bottom line is, dapat talaga whole nation approach. Lahat talaga, pati kung may mga, may mga may mga kwan dyan, yung may mga moske dyan, nakapaligid sa kwan, may mga NPA dyan. Kahit sila kau, kausapin, kasi yan mga, mga tao, nag nag uh, kwan rin yan, nagsasalita rin yan. Hindi naman, sa tingin ko, hindi laman lahat dyan kay tam, sa tama yung happy kay Kibuloy. Meron siguro galit na. At ito pwede ang magbigay ng uh, tip sa gobyerno. At saka rin, President Marcos, kung si Si Romualdez nakakagasta ng 27 billion para lang sa chacha. Eh bakit hindi nyo na lang mag, mag ambak ambak kayo diyan sa Kongreso, mag-raise uh, kayo ng ilan 300,000, 300 kayo, almost 300 congressmen. Ang tong ang kita nyo kada taon sa pork barrel lang is 500 to billion. Ang kita nyo diyan, na alam namin 'yan sa pork barrel nyo. Kasi 1 billion ang pork barrel nyo. Yun pinakamababa. Pero kung malakas ka or top official ka, deputy speaker ka, mag-5 billion ang ang kuan mo. Kaang ang uh, by, ang, uh, ang pork barrel mo. Eh sabihin na lang natin 50% ang tong pots mo. Eh that's 2.5 billion. So mag-ambag-ambag kayo dyan, mag-grace kayo ng 1 million kada isa. That's already 300 million na reward. Eh bakit hindi binibigay ng bakit may 2 million reward si Bantag? Bakit hanggang ngayon wala pang reward si si ah uh, Kiboloy? Eh wala rin eh, wala rin talaga <laughs> itong gobyerno talaga. Yay, yay, yay. So guys, hanggang dito lang muna tayo. Uh, la uh later on, later on uh, na may time tayo will acknowledge uh, our friends uh, who joined us today but thank you very much uh everyone who joined me in this vlog kasi meron pa tayo next vlog. Pero minub na lang natin yon at 1 o'clock. Ito naman ang, uh, ang uh, kaya we'll end this now. Ito naman ay ukol sa, yun, yung uh, anong ginagawa ng Marcos government sa traffic. Kasi, kasi bago umalis si, Ma, si President Marcos, nag, gumawa muna ng, ng traffic summit eh kung gumagawa ng ng traffic summit eh sana pagmitingan lahat ng mga law enforcement and intelligence agencies para uh, na kayo mag uh, magkaisa na kayo not only to to to, uh, to arrest Kiboloy but also to arrest Gerard Bantag at isama niyo na rin yung mga galing na DOJ at NBI to to do a comprehensive strategy paano rin ibalik dito si Arnie Tevez. Isama-sama ni nyo na yung tadlo. Ay, ay, ay. Yan talaga. Yan kaya talagang kahinaan. Isa sa mga kahinaan ng Marcos government. Pero tingnan natin. Sana naman. Ma, kahit pa paano. Ma, matauhan rin siya presidente uh, President uh, Marcos gaano uh, iniinsulto siya ng, uh, ng grupo ni Kibuloy at saka ng mga DDS. For, for everyday na hindi nahuli si Kibuloy is an insult at sampal sa Marcos administration. So please share this vlog para umabot ito sa mga congressmen o sino man mga businessmen na gusto mag-put uh, mag up ng reward money. Do it now. So thank you very much for watching and see you at 1 o'clock again for another vlog on the traffic situation in the country. Mucho y mas gracias a todos.